Tao na kunwari may mga bagong labas na motor, gagawa ng club yan, mga taong mapagsamantala. JCUTMoto. Everyone, this is your boy JCUTMoto, coming at you somewhere in Southern Leyte. To be specific, it is called Tomas Oppus, Southern Leyte. Punta tayo dito dahil may hinatid lang na kwarta na pera padala. Anyway, it's around 4 p.m. Medyo hapon na rin as usual. So, kumusta kayong lahat dyan? Mga call, mga buy, mga paps, mga call, mga buy. Naway safe kayo sa mga ride nyo, or kung nasa bahay lang kayo, chill lang kayo dyan. Nood muna ng Motovlog ni JCUTMoto. 57 pesos yung premium. What the heck? Ang mahal na ng gas. Mahal ng gas dito. Mayayaman siguro mga tao dito. Doon na tayo sa next town siguro magpagas. Baka mas cheaper yung gas doon. Oops, loose gravel and sand. What the? Hi chicks. So, medyo matatagalan muna tayo sa pag-upload ng mga motovlog for this maybe 1 or 2 weeks, because meron pa tayong racket na tinatapos. Hindi ganyang racket. Ang racket yung iniisip mo eh. Itong racket na to, di rin yan. Ang ina, di yan racket na trabaho. Yun, para kumita tayo ng kwarta. By the way, sa lahat ng taga-subaybay ni Moto or ni Sir JT, pupunta po siya ng Leyte. Coming October 18 to 24 po yung schedule niya, if I'm not mistaken. So if you're a fan of Sir JT, visit niyo lang yung page niya. Hopefully makasama ako sa part ng ride niya dito sa Leyte. Kung BBC, I have to be in Cebu October 23. Shout out to motoristas. What the? Ang ganda ng yellow ni Kuya, ha? So aside from that one, I don't know kung magkano yung gas sa inyo, pero sa amin usually dito, nakapagpagas ako kanina sa Ormoc City, around 55 pesos. Doon sa lungsod ng Tomas Oppus, it's around 57 pesos. Yung madadaanan natin ngayon, it's around 55 if I'm not mistaken. Mahal na talaga. Hindi na tayo makakaride nito. Pagas muna tayo. Fill oil. It's 55 pesos. What the heck? Tapos na po tayong magpagas. Hindi nakaabot na 1 litro yung pinagas natin. 50 pesos lang po yung pinagas. Kasi nagtitipid si JCUTMoto. I think I will have to gas up again in Shell na lang. Kasi fan kasi ako ng Shell eh. Sa Shell, Southern Leyte na lang tayo magpapagas ulit. Kaya nga nang sabi natin, mahal na masyado yung gas. I don't know. Comment nyo lang yung prices ng gas nyo sa mga lugar nyo. Comment nyo yung gas price, saka kung saan lugar kayo nakatira or nagpapagas. At least medyo maliwanag sa kababayan natin kung gaano na talaga mahal yung gas natin ngayon. Kaya kong magsuot ng brief na butas, makasama lang sa ride at may panggas. Tas-butas na yung brief. Alam kong may mga tao dito, kahit nga ako hindi nakakabili ng bagong brief kasi sa kadailanang nahilig tayo sa motor. Gastos masyado yung motor. Nagpapagas ka, bumibili ka ng gulong, nagpapa-change oil ka, nagpaparehistro ka, saka nagpaparenew ka ng lisensya. Pero at least yung pagmumotor natin, masaya tayo, di ba? Nag-enjoy tayo sa pagmumotor. Saka hindi tayo matutukhang dito sa pagmumotor natin. I'll stop talking muna dahil medyo twisties dito. Masayang mag-twisties. Pero takbong chubby lang tayo. Takbong chubby lang para hindi masyado malakas yung noise. Para klarong-klaro yung audio natin. Banking again. Banking. Dahil sa pagmamahal ng gas, mas maraming tao yung bibili ng motor. Mas practical kasi yung motor, diba? As I mentioned before in my previous motovlog entitled Top 5 Reasons Why You Should Ride Motorcycle Here in the Philippines, one of which is practicality ng motor. Mas mapapabilis ka pa when it comes to traffic. At the same time, masyadong magastos when it comes to the gas consumption. So this is going to be the trend today. Mas mapaparami yung bibili ng motor, tapos same time mas mapaparami rin yung mahihilig sa pagra-ride. So if you are here in Leyte
This is one iconic place right here. Stop muna tayo. This is Buena Vista Islab Bridge. But this bridge, itong tulay na to, is walang ilog. Tulay na walang ilog to. Kung i-search nyo, i-google nyo, ito yung tulay na walang ilog. Buena Vista Islab Bridge. This is located in Buntok, Southern Leyte. So, kung mapapadpad kayo dito, this bridge is an iconic bridge because I think nabalita to eh. But the DPWH has explained their part why such bridge was constructed doon sa lugar na yon. Aso, what the heck aso? As I've said earlier, mas maraming magmomotor ngayon kasi mahal na yung gas. Practical yung motor when it comes to your gas consumption, your parking space, your maintenance. Basta maraming rason para magmotor ngayon, and that is, and one of which is expensive prices of the gas today. So kung marami nagmomotor, then most probably marami ding mahihilig sa pagrarahay. Marami ding tinatawag nating motorcycle clubs or riders club na bubuo dahil sa maraming nahilig sa pagmumotor. Dito lang sa Leyte, we have a sniper group. I think there is also a rider group. Meron ding mga assorted group. Meron ding mga scooter na club. So marami talaga. Merong mga advantages ang pagsali sa group. Number one is marami kang taong makikilala. Marami ka talagang makikilalang tao di lang sa mismong group mo or sa club mo na sinalihan. Sa iba't ibang grupo na rin. Apart from getting to know a lot of people, advantage din yun as a group na mas ma-inform ka comes to your motorcycle maintenance, your accessories, kung may issue yung motor mo, yung possible na pwedeng gawin or solusyon. That's another benefit of joining a group. Lalo na kung yung group mo is exclusive. Example na lang, kunwari dito sa amin, which is I joined Sniper Owners United of Leyte. So another thing is you'll reach out to communities. Makakasama ka sa mga ganung activities. Hindi lang puro ride, kundi may mga community program din. May kaya na, may nagbe-feeding, may namimigay ng mga school supplies. That's one thing na may papakita natin sa community na di lang tayo puro ride. Another benefit of joining a group also is that may mga event yung lalaking brands ng motor. Nakakasama ka na sa mga events na ganyan dahil usually groups yung kinokontak eh. Usually yung mga kasama sa club nakakasali. That would also be one benefit of joining a group. Saka since riders club yan or riders group, makakasama ka rin sa mga ride. That's the main thing. Kasi kung iisipin mo, medyo masyadong masaya kung ikaw lang nag-iisa magra-ride, diba? Kung nasa riders club ka or may club ka na sinalihan, pag nagra-ride kayo ng iba't ibang lugar, usually di mo napupuntahan. Masaya kapag marami kayo. Aside from that, may makapagtuturo din sa'yo na, lalo na kung baguhan ka pa, may makapagtuturo din sa'yo sa mga proper riding techniques. Kasi aminin natin, dito sa Pilipinas, nakakakuha ka ng lisensya kahit di ka pa marunong magmotor. That is one sad thing. Wala tayong proper training required sa pagkuha ng lisensya when it comes to your motorcycle. Kahit nga siguro 4 wheels, di katulad ng ibang bansa na talagang may training ka na. Dapat mong ipasa ang practical exams. Dito sa atin, theoretical exams lang eh. Another advantage ng pagsali sa riding group, ang pagiging more informed when it comes to riding in general. So, riding group in a way helps. Kasi personally, somehow, naging basihan ko yung group ko sa skill na na-acquire ko. Other than that, may mga negative din akong napapansin when it comes to riding group. Kasi may mga nag-aaway-aaway rin, lalo na yung mga exclusive group. Kunwari, sniper versus raider, may mga mapapansin ka talagang nag-aaway na mga group. Although di naman lahat, but that's one of the realities na pagsali sa group. Pero di naman lahat. Another thing is, kung napapansin nyo, may mga tao na, kunwari, may mga bagong labas na motor. Gagawa ng club yan. Mga taong mapagsamantala. Bibili siya ng motor na bagong labas. Tapos gagawa siya ng club. Tapos siya magiging founder ng club. So, once siya magiging founder, mag-i-impose siya ng mga set of rules para sa funding ng group. May mga ganito, ganyan, basta involving money. Ang ginagawa nila,
usually, ginagawa nilang pagkakakitaan yung group nila. Milking cow yun nila yung group. Since sila yung founder, maybe official sila ng group, sabihin na natin corruption. So, may mga taong ganyan. You should also, before joining a group, dapat pansinin nyo rin yung group na sasalihan nyo. Baka may mga ganyang tao. Pero di naman lahat. Mga iilan lang. Pero meron talagang ganyan. So, that's one of the sad reality. Be mindful na lang and be vigilant when it comes to joining a group. Minsan, mas okay rin na wala talagang official na group. Mga kaibigan lang. Pero at the same time, mamimiss out mo rin yung mga opportunities na benefit ng or advantages ng isang group. So, nandito na tayo sa Batu, Leyte. I think it's around 5 p.m. na. Medyo madilim na. Traffic. Now, if you ask me what's my stand when it comes to riding groups or clubs, well, join. Para sa akin, mas advantages talaga kung may group ka. Kaya nang sabi ko earlier, just be vigilant, be careful, and be observant when it comes to your group lang. Kung kasasali or kung kasalukuyang nasa group ka na, observe mo lang. Baka naman tinitake advantage ka na ng ibang mga tao sa group mo. Sa mga nagpapa-shoutout pala, uy, ang ganda ni ate ha. Hi ate. Sa mga nagpapa-shoutout pala, I will do the shoutout once marami-rami na yung nag-PPM kasi I think dalawa lang yung nag-PM eh. So, overtake lang kayo mga paps. Kayo nang bahala kung gusto nyo magbilis-bilis dyan. Bahala kayo. Anyway, I guess that would be all for this motovlog. Reminding lang sa mga gustong sumama within Leyte area or summer area, just keep on visiting lang sa Facebook page ni Sir JT. So, ganun lang. So, I guess that would be all. But before ending this motovlog, I have to leave you with this poem. Roses are red, violets are blue. If you're planning to join a riders club, make sure it's legit, bro. Again, this is your boy JCUTMoto saying you bye-bye. Woohoo!